Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Oding. Taong 1954. Napo, Siquijor. Itong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar ang pamilya ni Oding. Medyo may kalayuan yun sa baryo, gawa ng nasa kasulok-sulukang parte na yon ng Napo. Bagaman ganoon ang sitwasyon ng kanilang pamumuhay, para sa kanila, hindi naman yun mahalaga. Sa katunayan, hindi rin naman sila gaanong pumapanhik sa baryo sa takot na baka makasilay sila ng mga nilalang na tinatawag nilang aban-aban. Ayon kay Oding, mas nakakapangilabot pa yon sa mga aswang dahil hindi yon gumagalaw ng nag-iisa. Kumakain din yon ng karne ng tao at napakaganid ng mga ito pagdating sa mga bagay na kumikinang. Madalas din yung tumungo sa baryo para magmasid sa mga taong may mga dalang ginto at iba pang kayamanan na kalimitang iniipon ng aban-aban. Mula pagkabata niya, hindi na niya mabilang kung ilang beses na siya nitong nakakita. Nang buhay pa kasi ang mga magulang niya, palagi silang pumapanhik sa baryo para bumili ng kung ano-ano. Dahil sa bata pa noon si Oding, kaya naman hindi niya pa yun gaanong napapansin. Pero ayon sa kanyang ama, na yung mga taong nakikita niyang may bukol sa likod tapos may mahabang ilong, yon ang aban-aban. Pagtatapat pa nito noon sa kanya, meron ding iilan sa mga ganoong uri ng nilalang ang nagsisilbing manggagawa ng mga mangkukulam sa kanilang lugar. Hindi nagiging mahirap na mapasunod ito, lalo na kung alam mo kung papaano doon makipag-usap para makipagkasundo. Dagdag pa ng ama niya na kalimitan ding ginagamit ng mga mangkukulam ang mga aban-aban para paslangin ang mga kinagagalitan nitong albularyo. Kung hindi nyo kasi na itatanong, likas na sa mga nilalang na yon na hindi tabla ng kahit na anumang tigalpo o usal. Ang makakapas lang lamang dito kung hindi liwanag ng araw, isang matulis na kawayan na pinutol ng mismong Biyernes Santo. Ang kinakailangan mong gawin, saksakin lamang ito sa pinakagitnang parte ng dibdib at kapag tumama na ang talim nito sa puso ng nilalang, kusa na yung maaabo. Pero ayon kay Oding, napakadali lang sabihin nun, subalit napakahirap gawin. Sa tuwing nagpapakita kasi ang isang aban-aban, asahan mo, may 100 kauri niyan ang nasa paligid. Sa puntong natunugan ng mga nilalang na napaslang mo ang isa sa kanila, hindi yan magdadalawang isip na tuntunin ka. Lilipunin din yan ang lahat ng nakapaligid sa'yo, kadugo mo man o hindi. Dahil sa ganyang abilidad ng mga aban-aban, karamihan sa lugar nila Kaoding, iniiwasan talaga ang mga nilalang na yon. Tuwing gabi may mga pagkakataong nasisipat nila ang mga aban-aban na grupong naglalakad patungo sa isang bundok. Bawat isa sa mga ito, may mga daladalang kayumangging sako na animoy naglalaman ng kung ano. Upang hindi naman mapahamak, hinahayaan na lamang nila ang mga ito basta ba'y hindi yun namiminsala sa kanilang lugar. Sa pagsapit ng taong ito, naging maayos naman ang simula ng kanilang mga buhay. Si Oding noon, araw-araw nasa bundok, maiging pinangangalagaan ang kanyang mga pananim. Minsan kasama niya roon ang kanyang mag-iina, pero madalas nag-iisa siya sa lugar. Isang hapon, habang nagtatanim siya ng sibuyas, meron siyang nakitang isang pandak na tao na paika-ikang naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. Dahil sa nagkataon naman noong nakalubog na ang araw, kaya na may hindi niya yun gaanong maaninag. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dahan-dahan namang nanlaki ang mga mata ni Oding nang masipat niya ang berdeng balat ng nilalang na yon.
Unti-unti na ring tumambad sa kanya ang matutulis nitong ilong at mga tenga. Hindi naglaon nang masipat niyang malapit na sa kanya ang nilalang. Halos hindi naman niya magawang gumalaw, gawa ng ang pakiramdam niya na tigal po siya. Maya-maya pa, nang makalapit na sa kanya ang nilalang, doon na tumambad sa kanya ang sugat nito sa tagiliran. Pagsilay naman ito sa kanyang mga mata, naghihirap naman yung nagwika sa kanya ng, Tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Dahil sa sinabi nito, walang nagawa si Uding kundi tumulong. Kahit alam niyang wala siyang kaalam-alam pagdating sa panggagamot, pinilit niyang tulungan ang aban-aban. Habang gumagawa siya ng lunas, nakaratay lang naman yon sa kanyang tabi, naghihintay sa kanyang gagawin. Pagkaraan pa ng ilang minuto, matapos naman niyang makumpleto ang ginawa niyang lunas, walang pagdadalawang isip naman niya yung idinikit sa tagiliran ng nilalang kung saan naroon ang hiwa nito. Upang hindi rin maalis ang lunas, hinati niya ang kanyang damit para gawin itong tali. Maya-maya pa, agad naman siyang lumayo sa nilalang para pagmasdan ito. Sa kanyang pagmamasid, nasisiguro niya, aban-aban ang nilalang na yon. Ang hindi lang niya maisip, bakit ito napadpad sa kanilang lugar, gayong napakalayo na nila sa baryo. Para kay Uding, hindi lang yun nagkataon, lalo pat magmula noong doon sila nanirahan, bibihira na siyang makakita ng aban-aban. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iisip ng mga kasagutan, napansin naman niya ang dahan-dahang pag-upo ng nilalang na yon. Pagharap nilang dalawa, bakas sa pagmumukha nito ang pasasalamat sa kanya. Bilang pagpapakita nito ng utang na loob, meron yung dinukot sa dala nitong sako na mga ginto. Noong una, hindi pa makapaniwala si Uding sa kanyang mga nakikita. Pero paghawak niya sa gintong yon, siya na mismo ang nagkumpirma na yon ay totoo. Subalit habang hawak-hawak niya ito, doon niya napagtanto, hindi yun makakabuti para sa kanyang pamilya. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung ibinalik sa nilalang, sabay wika rito ng, "Pasensya ka na, pero hindi ko ito matatanggap. Alam kong mahalaga ito para sa inyo, kaya wala akong karapatan na kunin ito. Itago mo na yan, dalhin mo sa pugad ninyo." Nang marinig naman ang aban-aban ng kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito, habang naghihirap na sumasagot sa kanya ng, Hindi kami nagpapatulong ng walang kapalit. Kung ayaw mo ng ginto, gusto mo bang maging magkaibigan tayo? Pasensya ka na. Yan lamang ang maibibigay ko. Matapos namang marinig ni Uding ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang palihim na pinagmamasdan ang paglibot nila. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na ring tumayo ang nilalang na yon para umalis. Bago nito nilisan ang kanyang sakahan, inilahad nito sa kanya ang mga rason kung bakit yun napadpad sa lugar na yon. Ayon sa aban-aban, nagkaroon sila ng pakikipaglaban sa mga dayong antingero di kalayuan sa sakahan ni Kauding. Siya ang namumuno sa parte ng kanilang lahi, kaya na may pinilit siyang paslangin ng mga ito. Maraming nagbuwis ng buhay sa kanilang hanay, pero labis-labis ang kanyang tuwa dahil nakaligtas siya. Pagtatapat pa nito na, hindi doon magwawakas ang labanan sa pagitan ng kanilang mga angkan. Naniniwala ito na yun pa lamang ang umpisa ng nalalapit na pagkatalo ng mga antingero. Hindi ba Uding ang pangalan mo? Huwag kang umalis sa lugar na ito, Uding. Dito ka lang. Hayaan mo, kapag natapos na itong sigalot ng aming lahi, babalikan kita rito. Kaming mga aban-aban, hindi marunong tumalikod sa mga nilalang na nagligtas sa aming buhay. Mula ngayon, ako na mismo ang nagsasabi sa'yo,
Walang kahit isang aban-aban ang may kakayahan pang gumalaw sa pamilya mo. Isinusumpa ko yan. Wika sa kanya ng nilalang. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis naman itong paglundag sa damuhan. Sa isang kisap mata, naglaho yon sa kanyang paningin na parang bula. Sinubukan pa yung hanapin ni Uding pero hindi niya na yon nakita pa. Maya-maya pa, dahil sa malalim na ang gabi, napilitan na rin siyang umuwi sa pamamahay nila. Habang naghahapunan sila ng kanyang pamilya, iniwasan naman niyang ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Bagaman paulit-ulit siyang tinatanong ng kanyang asawa, minabuti naman niyang gumawa na lamang ng pasakali para hindi na ito magsiyasat pa. Sa paglipas ng mga araw, wala namang ibang ginawa itong si Uding kundi pagtuunan ng pansin ang kanyang sakahan. Sa tuwing sumasapit ang hapon, pinipili naman niyang manatili doon sa pagbabakasakaling muling babalik ang aban-aban. Pero 2 linggo pa noon ang lumipas, wala pa rin yung naging paramdam. Hindi naman niya yun inisip dahil napagtanto niya na baka abala yon sa pakikipaglaban sa mga antingero. Sa pagsapit ng araw ng linggo, pagtungtong ng 6:00 ng hapon, nang akmang uuwi na siya sa kanila, meron siyang nasipat na grupo ng mga nilalang na naglalakad papalapit. Dahil sa mga pandak at kuba ang mga ito, inaasahan na niya na mga aban-aban ang kanyang nakikita. Hindi naglaon nang mapasok na ng mga nilalang na yon ang kanilang bukid, doon tumambad sa kanya yung nilalang na tinulungan niya. Magkakapareho lang ang mukha ng mga aban-aban, pero hindi naging mahirap para kay Uding na tukuyin ang nilalang na kanyang natulungan. Bukod kasi sa nakabigkis pa ang damit niya sa katawan nito, nasipat niya rin na yon ang may kakaibang kasuotan kumpara sa mga kasama nitong nilalang. Nang makalapit na yon sa kanya, agad naman siya nitong binate ng magandang gabi. Pagkarinig naman ni Uding sa sinabi nito, nasisindak naman niyang sinagot ang nilalang na yon. Sa kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman, nalipol na pala ng mga aban-aban ang mga antingerong muntik ng kumitil dito. Dagdag pa nito na, sa loob ng 2 linggo, walang patid nila yung sinugod hanggang sa kusa ng gumuho ang mga depensa nito. Pagmamalaki pa nito sa kanya na, kahit gaano pa kalakas ang mga antingerong yon, manghihina at manghihina ito sa loob ng ilang araw na wala yung pahinga. Matapos naman itong mailahad ang tungkol sa naganap na digmaan, masaya naman itong ibinalita sa kanya ang naisip nilang pagtulong sa kanyang mumunting sakahan. Ayon sa aban-aban, na hanggat malapit sila sa lugar, hindi nila yon pababayaan. Mariin din itong inilahad sa kanya. Mahuhusay silang magsasaka, kaya na may walang binhi ang hindi nila kayang mapalaki. Nang marinig naman ni Uding ang sinabi nito, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat dahil sa naisip na tulong ng mga nilalang. Halos hindi nga rin niya sukat akalain noon na ang simpleng paglapat niya doon ng lunas, magbibigay pala ng matinding ginhawa para sa kanyang pamilya. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pag-uusap, agad namang nagtrabaho ang mga nilalang sa lupain niya. Si Uding naman noon, umalis na sa lugar para bumalik na sa kanyang pamilya. Sa loob ng isang gabi, nabago ang kanyang sakahan. Pagbalik niya ng umaga, wala na siyang nakitang mga damo na kasabayang namumuhay ng mga tanim niya. Ang mas ikinagulat niya pa sa lahat, meron doong iilang mga tanim na hindi naman niya itinanim. Dahil sa kanyang mga nadatnan, pinili na lamang niyang ipagsawalang bahala ang lahat ng kanyang mga nakikita. Sa paglipas pa ng mga araw at buwan, patuloy na nagtatrabaho ang mga aban-aban sa kanyang sakahan. Hindi naglaon, namukadkad na ang lahat ng kanyang mga tanim na siya namang naging hudyat
para maghanda na siya sa nalalapit nitong pag-aani. Habang nag-iikot si Uding sa kanyang sakahan, napag-isip-isip niya, ibenta sa baryo ang sobra sa mga nagapas niya. Bukod kasi sa hindi na siya nababahala sa mga aban-aban, hangad niya ring magkaroon ng konting kaginhawaan ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa pagsapit ng anihan, kagaya ng inaasahan, ibinenta nga ni Uding ang sobra sa kanyang mga naani. Dahil sa kagandahan ng mga binhing na likom niya, kaya na may limpak-limpak na pera ang kanyang nakuha. Sa kauna-unahang pagkakataon, marami siyang nabiling pagkain at pangangailangan nila sa baryo. Labis naman yung ikinatuwa ng asawa niya dahil sa kauna-unahang pagkakataon, nagkaroon ng kaginhawaan ang buhay nila. Magmula noon, tuwing gumagapas itong si Uding, rekta niya itong ibinibenta sa baryo at sa mga karatig nito. Noong una naging maayos naman ang lahat, pero habang tumatagal, napapansin niyang nagkakaroon na siya ng mga kakompetisyon. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, marami na noong naiinggit sa kanya. Isang araw, habang nagtitinda ng kopra itong si Uding, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang siniko ng isang lalaki. Pag-atras niya ng bahagya, agad naman itong tinadyakan ng mga dala niyang sako, sabay wika sa kanya ng, "Sino nagbigay sa iyo ng abiso na pwede ka ritong magbenta? Kung gusto mong kumita, doon ka sa karatig baryo. Maganda ang kitaan doon. Yun nga lang, medyo malayong lalakarin mo. Kung dito mo naman gusto magbenta, abay kailangan mong ibigay sa amin ang kalahati ng iyong mga kikitain. Buwis yan para sa sarili mong kaligtasan." Nang marinig naman ni Uding ang sinabi nito, agad naman siyang napaalma, gawa ng sa isip-isip niya, siya ang nagpagal ng mga pananim na yon. Hinding-hindi niya ito ibibigay kahit kanino, lalong-lalo na kung hindi naman niya yun kaano-ano. Makalipas pa ang ilang minuto, seryoso namang inilahad dito ni Uding ang kanyang hinaing. "Ano ka, sinuswerte? Kung gusto mong kumita, magpagal ka. Ang laki-laki mong tao, umaasa ka pa rin sa kapwa mo para mabuhay. Bahala ka, pero hindi ako susunod sa gusto mong mangyari." Matapang na sagot naman ni Uding sa lalaking yon. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na ngayon nakapagtimpi pa. Walang sabi-sabi, bigla naman siya nitong sinunggaban habang paulit-ulit siyang sinasapak sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Hindi naman yun pinalaga ni Uding dahil lang nasa isip niya, dayo lang siya sa lugar. Kung gagawa siya roon ng eskandalo na hindi magugustuhan ng karamihan, maaaring yun na rin ang maghuhudyat para matuldukan ang kanyang pagbebenta ng kopra. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, meron namang mangilang-ilang umawat sa pambubugbog ng lalaki. Ngunit sa kasamaang palad, bago pa man sila nito maipaghiwalay, nagtamo na ng matinding pasa at bugbog itong si Uding. Dala ng takot naman ng mga taga-baryo, agad naman itong binili ang lahat ng kanyang mga daladala. Sinamahan na rin siya nitong umuwi para naman masiguro ng mga ito na walang mangyayaring masama sa kanya. Matapos ang insidenteng yon, dinibdib ito ng husto ni Uding. Bagaman wala siyang kakayahang makapaghiganti, nasisiguro niya na kayang-kaya yon ng mga aban-aban. Halos ilang araw niya rin yung pinag-isipan hanggang sa dumating ang puntong nakapagpasya na siya. Sa pagsapit ng gabi, ng ikatlong araw, naghintay si Uding sa kanyang sakahan. Bitbit ang isang maliit na sulo, magdamag siya roong nanatili hanggang sa unti-unti niyang napapansin ang paglalim ng gabi. Nagkataon naman noong maliwanag ang buwan, kaya ang ginawa niya, pinatay na niya ang sulo na dala-dala niya. Sa pag-ihip niya sa siga nito, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos naman niyang masipat ang grupo ng mga aban-aban
na nagmamadaling tumatakbo papalapit sa kanya. Pagdating naman ng mga ito sa kubong kinaroroonan niya, doon niya nasipat ang nilalang na kanyang tinulungan. Habang nagkakatitigan sila, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang manahimik. Maya-maya pa, nagtataka naman yung nagtanong sa kanya ng, Matamlay ka ata. Ba't ka malungkot? May problema ka ba? Sabihin mo lang kung ano ang maitutulong namin. Hinding-hindi ka namin bibiguin. Nang marinig naman ni Uding ang sinabi nito, agad namang napalitan ng galit ang maamo niyang pagmumuka. Walang sabi-sabi, hindi na siya nagdalawang isip na humingi ng tulong sa kaibigan niya. Naniniwala siya, matutulungan siya nito, kagaya ng pagtulong niya rito. Noong mga nagdaang araw kasi, binugbog ako sa baryo eh. Hindi ko alam kung anong kasalanan ko pero yung lalaking yun marahas sa kapwa niya tao. Nais ko sanang mabigyan siya ng leksyon. Seryosong sagot ni Uding sa mga nilalang na nakapaligid sa kanya. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siya nitong inabisuhan na maghintay. Matapos ang kanilang pag-uusap, para namang hangin yung nagsipulasan patungo sa iba't ibang direksyon ng lugar. Sa isang iglap, tumahimik ang buong paligid. Si Uding noon, wala namang ibang ginawa kundi sundin ang abisong ibinigay ng mga aban-aban. Halos magtatatlong oras din siya doong naghintay hanggang sa dumating ang puntong bumalik na ang mga nilalang na yon, bit-bit ang isang sako. Bagaman wala pang ideya si Uding sa nilalaman nito, malakas ang kutob niya na ang nakasilid doon ay yung taong bumugbog sa kanya. Maya-maya pa, pagpunit ng aban-aban sa sako, agad namang lumabas dito ang lalaki. Pagbagsak naman ito sa lupa, panay naman ang pagmamakaawa nito na hayaan na siyang makauwi. Hindi naglaon nang masipat naman ito si Uding. Gulat na gulat naman ang taong yon, gawa ng inakala nito na siya ang nagmamay-ari ng mga abang-abang dumukot dito. Bakit ka nila kasama? Sino ka? Gulat na tanong ng lalaki sa kanya. Nang marinig naman ni Uding ang sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot doon ng, Oo, kasama nila ako. Ako rin yung nagpadukot sa'yo. Pasensya ka na. Mukhang hindi ka na makakauwi sa inyo. Nga pala, hindi ka ba tinuruan ng mga magulang mo na gumalang sa mga taong hindi mo kilala? Ngayon, dahil dyan sa ugali mong yan, ito ang nangyari sa'yo. Tandaan mo, hindi lahat ng tao kayang-kaya mong apihin. Matapos naman niyang makapagsalita, bigla namang sinakmal ng isang aban-aban ang kaliwang kamay nito. Pagbaon ng matatalas nitong ngipin sa kamay ng lalaki, agad din naman yung kumalas na parabang wala man lang itong litid at buto. Dahil sa ginawa ng nilalang, agad namang napasigaw ang lalaking yon buhat sa pagkawala ng kanyang kamay. Gayunpaman, hindi pa rin yun sapat upang itigil nito ang pagmamakaawa. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, samot-saring paghihirap ang natamo nito sa mga kaibigan niya. Kung hindi yun binalata ng buhay, dahan-dahan itong kinakain ang mga galamay nito hanggang sa wala na roong matira. Ang mas nakakapangilabot pa ay yung puntong tinusok nito ang mata ng lalaki para kainin. Nang mapagtanto naman ni Uding na hindi na mabubuhay ang lalaking yon, inabisuhan naman niya ang kaibigan niya na dalhin na ito sa kanilang pugad. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Kung meron ka pang kailangang ipapatay, sabihin mo lang. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung umalis sa kanyang bukid. Si Uding naman noon, umuwi na parabang wala man lang nangyari.
Magmula noon, hindi na niya inutusan pa ang mga aban-aban na dumukot ng tao. Yung lalaki kasing yon, wala talaga siyang balak na ipapatay ito, pero dahil sa tinamo nitong pinsala, wala na siyang magagawa kundi yon ay ibigay sa mga aban-aban. Bagaman sinisisi niya ang kanyang sarili, buhat sa mga nangyari, hindi naman siya nakakaramdam ng awa para sa mga ganoong tao. Naniniwala siya, sapat lang ang ginawa niya dahil sa kasamaan nito. Ilang taon pa noon ang lumipas, nagpatuloy ang relasyon ni Oding at ng mga aban-aban. Ayon sa kanya, mababait naman ang mga nilalang na yon, sadyang peste lang ang mga ito sa mga ibang tao. Pero alam niyo, pinuno, na hanggang sa pagtanda ni Oding, na natiling lihim ang pagkakaroon niya ng kaibigan na aban-aban. Okay, opinyon ko sa kwento. Aban-aban. Ngayon ko lang narinig tong lahi na to. Alam nyo, kung base sa description, tsaka kung paano umatake o paano kumain o diskarte na itong mga aban-aban, pwede natin siyang maihalin tulad sa mga goblin. Alam ko, karamihan sa inyo, alam naman kung ano yung goblin, di ba? Marami yan sila, tas nakakatakot yung mga itsura, tas yun nga, maliliit din, tapos hindi ko alam na, siguro itong version ng atin, itong aban-aban, pwedeng kaibiganin. Kasi yung mga goblin, walang kinikilala yon, talagang lahi lang nila. Lahat papatayin nila, lahat kukunin nila, nanakawan. Tapos dumating pa rito sa description ng aban-aban na mahilig sila sa ginto. Mga goblin kasi mahilig rin yan sa mga shiny things eh. So para sa akin, yung pagiging aban-aban talagang nakuha to sa mga goblin. Siguro ito lang yung Pinoy version. Kasi ngayon ko lang narinig tong lahi na to eh. Pero sa kwento nga neto ni Uding, medyo nakakalungkot nga naman yung ginawa niya ron sa lalaki, no? Pero kasi hindi rin natin masisisi. Yan yung sinasabi ko sa inyo minsan eh. Na yung pagiging bully, sobrang pangit na ugali yan. Kasi hindi nyo naman alam kung ano iniisip ng taong binubuli ninyo eh. Tingnan nyo yung nangyari. Binuli si Oding. Hindi alam ng lalaki na may backup na ganun si Oding. Ending, patay siya. Alam ko, marami na kayo narinig na ganitong klase ng kwento. Hindi lang patungkol sa mga aswang, kahit sa totoong buhay, nangyayari to. Kaya hanggat maaari, sa mga libu-libong nakikinig sa atin, itigil nyo yung pambubuli. Or kung may kaibigan kayong bully, patigilin ninyo kasi hindi talaga maganda yan. Lalo na sa mentalidad ng taong binubuli ninyo. Para sa akin yun yung pinaka-aral ng kwento na to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.